Hi guys! I'm so excited! Ayan na guys! Ito na. Nakabili na talaga ako guys. Ang tagal ko tong iniikot-ikot sa Hong Kong guys. Kung saan ako bibili nito kasi naghahanap ako kung saan ako makamura. Alam mo naman. So, finally, nakuha ko din siya guys. Nakahanap din ako ng store kung saan ako makamura guys. So, ito na siya. Let's do unboxing. I'm so excited because this is my first iPhone. Yeah! Excited kasi kahit nakita ko na siya sa pag-iikot ko, dami ko na nakitang iPhone. Kasi iba yung feeling na sa'yo. Grabe! Nakakaloka ba ako? Sorry na. Tika, ayusin muna natin yung damit ko. Oh my God, nakakahiya. Sobrang excited. Paano ba to? Baka hindi ako marunong. Oh my God, pati pagbukas di marunong. Nakaganyan siya eh. Yun siya guys, so tatanggalin mo siya. Nakalagay siya dito. Ayan yung sulat niya. Tapos ganyan. So ayan, ganito siguro. Pakinggan nyo guys, may tunog. Oh my gosh. So, may tunog. May tunog talaga. Oh my gosh. Ito may tunog din to. Ito na guys. Oh my gosh. Kita nyo ba ako? Guys, ito na. Oh my gosh. Ang lambot lang niya guys. Ang lambot lang niya. Yun. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ang cream. Parang siyang ano guys. Parang siyang may pagka-silver. Ano ba to? Creamy na ano. Ang light lang na pagka ano niya. Pagka-purple niya. Ganyan siya. Parang siyang bluish purple or silver purple. Paano ba sabihin? Metallic purple. Paano ba sabihin? Ewan ko. Oh my gosh! Ito na. Ito na guys. Ano siya? So, tabi muna natin. So, ito yung laman niya guys. Ito lang. Ito lang. So, ayan. May mga papel. So, yan. Oh, meron siyang panundot. Panundot talaga. Malay ko ba? Basta panundot yan. Tapos, meron siyang isang sticker. Pero saan naman to sticker? Ewan ko. This is my first unboxing, so I don't know. So, ayan. Malay ko ba dito? Hindi na natin yan basahin. Babasahin pa ba natin yan? Hindi na. Nakalagay dito, designed by Apple, California. Wala na. Yun lang, guys. Oh my God, guys. Ang OA ko, guys, no? Oh my God. Ang OA ko. Ang ganda. Di ako nagsisi nung binili ko to, guys. Ano, dapat, ang bibiling ko 128 gig. This is only 64 gig, guys. Kasi naubusan na. Naubusan ng 128. Oh my God. My first iPhone 11. Ito na, guys. Ito na. Ito na. Ayan na. Oh my God. Ang sarap na feeling. Pakinggan niyo. Oh my God! Narinig nyo? Parang, oh my God. Oh my God. I can't believe I have iPhone. Ang ganda. This is 6.1 inch. So, buksan na natin. May dalawa siyang lens sa likod. So, ayan. Tignan niyo itsura, guys. Ayan siya.
Ganyan. Nandito yung ano, yung SIM tray. SIM tray ba yan? Oo nga, tama. Tapos, ayan. Yung ano niya. Ayan, ganyan. Ang ganda diba guys? What do you think? What do you think? Kaya lang wala akong screen protector at nakalimutan kong bumili sa sobrang excited ko. Ito pala guys. Ito pa. Ayan, dahil wala siyang adapter, so I bought a new adapter, and this is $147 Hong Kong dollar. This is Apple adapter. Tingnan natin. And this is 20 watts. Meron silang 12 watts. 12 watts, 123. Pero, I think, so I choose this one. This is 20 watts. So, alam ko, pwede rin naman siguro to dito. Ang alam ko kasi, iPhone 11 is like 18 watts. Ha? Paano ba ito buksan? Ang tigas. So, yan. Ayan siya. This is the 20 watts adapter. Ano siya? Foldable siya, ganyan. Ganito ba talaga? Oh, first time ko magbukas ng ganito, kaya di ko alam eh. Tupi-tupi siya. Kagaya siya nung LG ko. Ganito rin yung LG ko. Parang natutupi yung dito na side. Ang bigat niya, that is 20 watts. Walang iba, kundi meron din siyang ano, oh. Meron din siyang ganito. So, ayan. Buksan na natin, guys. Buksan na natin. So, paano ba to? Saan yung bubuksan ito? Ayun na, umilaw na. Umilaw na. Lumabas na yung ano, mansanas. Grabe guys, di ko alam saan pindutin. Akala ko SIM 3 to. Hola! Hola, hello! Hola pala yung nauna. Hello pala yung nauna, guys. Hello! Ang dami naman, may hello, bonjour. Bonjour! Right. Position your face within the frame. Lower. Tama ba? So, magkano mga babili ko nito, guys? Nabili ko lang siya, guys, ng 4,850 Hong Kong dollar. Tapos, guys, ang price nito ngayon sa Apple Store, 5,000, yung 64 gig, 5,199 ba yun? Saan ba yung isang phone? Nandito yun eh. Dahil nag-iikot na nga ako nung nakaraan pa. Ang price ng 11 nila, guys, kasi meron pa ng mga iPhone 11 sa Apple Store. Meron pa iPhone 11 tsaka iPhone XR. Meron pa, guys. Makabili ka pa sa kanila. Kaso, mas mataas pa din sila, guys. Yung 64 gig, guys, is 5,199. Ang 128 gig is 5,699. At yung 256 GB, 6,499. Sa iPhone 11 lang yan, guys, ha. So, 3 kulay na lang natira dun sa store nila. Kaya, yun na nga, yung 64 gig nila, guys, is 4,999. Pero, kung bilhin mo siya ng cash, magbayad ka ng cash, makakakuha ka pa ng discount. Makakakuha ka pa ng discount na, naka-discount din ako ng 150. Kasi,
4,850 na lang siya. So, yun. So, nung na-discount ko, binili ko rin ng ganun. Diba? At sa-discount pa dito. So, ayun guys. So, nag-enjoy kayo. Give me a thumbs up. At hindi pa kayo subscribe na kayo sa aking channel, guys. At para updated kayo sa mga bago kong upload. Thank you guys for watching. Be safe. Take care and be safe. Bye-bye.